rito kung hindi? Mukha namang si Melody ang dadalawin mo sana. Rebound mo lang ako eh. Malusot ko lang yun. Ikaw talagang gusto kong makita. Halika nga rito. Pakis. Ang lambot naman ang labi mo, darling ko. Namiss ko yan. Ikaw kasi. Bihira mo na akong samahang magbihis sa mga santo. Wala kang tuloy kiss. Lagi kasing nagkakasakit ang inaanak mo eh. Kaya hindi ako makadaan sa simbahan. Hindi mo nga rin ako tinatawagan. Yan ako nga rin